Mag-comment kayo. Mag-comment kayo, please. Sama-sama natin kami. Ibarat ang iyong loob, mayroon ng kaibigan ang nagdumami sa'yo. Hindi mo pa ba mariyadik ka natin? Si Sol, bro. Talagang ano. Tatawag nga pala si Dave. Okay. Tatawag yun. Magla-live on air yun, bro. Expound niya yung meeting sa Makati. Tiga-gaslight niya, bro. Sabi mo, ito po ang sample ng gaslighting in reference to organic farming. Bawat araw sa aking buhay, laging may pagsubok na dumarating. Diyos ang patunay natin. Lahat ng hirap ngayong nararanasan ay pasamantala. Pag-asa ay darating, mag-iinit. Sisikat na ang tiwala sa lilim. Magkasama, magkapangit. Sa hapon ng buhay, di ba magkatilo? Ang iyong kasama, kaibigan. Sa ating kapamahayan. Magkasama, magkakapit. Amat ng buhay at pagmamagiging. Tayo ay magkasama, kaibigan. Sa lahat ay magtatamayan. Magkasama tayo. Kakapit. Magkasama. Magkakapit. Magkasama. Magkakapit. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Equilibrium Probiotics. Ito ay ang bagong food supplement na gawa sa mga piling gulay at prutas at dumaan sa isang masusing proseso para mapangalagaan ang inyong kalusugan. Ang Equilibrium Probiotics ay dinisenyo para sa kalusugan ng ating tiyan, tulungan ng pagkuha ng sapat na nutrisyon at ang pagpapalabas sa ating sistema ng mga nakakasirang toxins. Ang Equilibrium Probiotics ay may iba't ibang disenyo at sangkap base sa inyong pangangailangan. Mula sa boost para sa mga bata, fortitude, boosted brain, miracle fruit, periwinkle, at ang pinakabago, liver fruit. Ang Equilibrium Probiotics ay may pagmamalaki ng produktong gawa sa kanya. Ito ay mabibili sa Dashen, Geta Road, San Sebastian, Phase 3, Pinaugana, Talang City. At para sa mga malalayong lugar, mabibili din ang produkto ng Equilibrium Probiotics sa Lazada. Ito ay eksklusibong gawa ni Ginang Malu Reyes Nore. Ano pang hinihintay nyo, mga kasangga? Alam, bili na. Magandang umaga po mga kasangga. Sabado naman po. Sabado, October 28, 2023. At ilang araw na po, BSK na, Barangay Sangguniang Kabataan Election. Diba? At yung mga kandidato natin dyan, meron pa kayong 2 araw ngayon at bukas
para humataw sa inyong pangangampanya. Good luck sa aming sa mga humahabol na kagawad at kapitan dito sa Barangay Maligaya. Ano po ha, it's a friendly friendly competition po tayo ha. Wag po tayong gagamit ng mga kung anong klaseng taktika na sisira sa samahan ng barangay natin. No? Alalahanin po ninyo, sa araw lang yung eleksyon. Yung mga susunod na araw dyan, magkikita pa rin kayo araw-araw. Magkakapit-bahay kayo, magkakabagala kayo. Pagka yan, sinira ninyo, naku, isipan nyo na maghanap ng lilipatang barangay. Tama. Di ba? Kaya, lang po yan Huwag po natin masyadong seryosohan yung labanan ngayon. I-presenta niyo yung sarili niyo na maayos. Kaya kung magugustuhan kayo ng mga kabarangay natin, maganda. Kung hindi, okay lang. Di ba? Meron pa namang next time. Okay, bago natin ipagpatuloy yung ating programa ngayong araw na to, samahan niyo po muna ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Mahal namin lumikha. Maraming salamat sa bagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Sa mapayapang gabing lumipas at sa patuloy na pagbuhos ng iyong mga biyaya sa amin at sa aming bayan. Naway ipagkaloob mo po sa amin ang lakas at tibay ng loob upang mapaglabanan ng kasamaan at manatili po kami sa paggawa ng mabuti sa kapwa at sa pagsunod sa iyong itinurong tamang landas. Lahat ng gawain namin, inaalay namin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, naming Panginoon. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. News update po muna tayo. Okay, good morning kay favorite baker Richelle Tayag at kay Admin Sol. Magandang umaga sa inyong dalawa. Salamat sa maagang panonood at pagantabay. Kay Heart Tayag. Ano po muna tayo? Konting-konting update lang. Ito po, good news po sa ating mga nagtatanim ng sibuyas. Palagi ko magugustuhan nyo itong balitang ito. Good morning, Father Oka. Maraming salamat sa iyong magang pagsama sa akin dito sa programang MSB. Kumusta na lang po sa kanila? Ito po, no? Ito yung somewhat good news ito sa mga makakarinig at makakapanood. Ombudsman orders filing of RAPs versus DA exec. Report by Elizabeth Marcelo sa Philippine Star. Manila, Philippines, the Office of the Ombudsman has ordered the filing of graft and falsification charges against suspended Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, Food Terminal Incorporated Vice President for Operations John Gabriel Benedict Trinidad III, and 16 other individuals in connection with the alleged profiteering and price manipulation of onions late last year. Ito yung kung maalala po ninyo na umabot po ng say 800, 700 to 800 per kilo ang sibuyas, no? Halos kapresyo na ng ginto. In a 26-page resolution, the dispositive portion of which was obtained by the media yesterday, the Ombudsman said it found probable cause to indict
Evangelista in Trinidad with violation of Section 3E of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act and falsification of documents as defined and penalized under Article 172 of the Revised Penal Code. Also ordered charged with Evangelista in Trinidad were 16 individuals from the DA, FTI, and Bonena Multipurpose Cooperative. Ito po yung mga pangalan nila. Israel Reguyal, Benedict Libres, Marlon Pagsisihan. Pagsisihan mo na, Brad. Ganun. Jocelyn Jane, Rosul Bataghay, Romy Jimeno, Charlito Ilanan, Francisco Leplana III, Arnold Osorio, Angelo Lahum, Randy Santos, Erickson Cortez, Ruben Bautista, Vince Lorenzo, Windel Glenn Canaan, and AJ Barnala. The Ombudsman, on the other hand, dismissed the charges against DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban, DA Administrative Officer Eunice Bilblanias, DA Officer in Charge Chief Accountant Lolita Hamela, FTI President and Chief Executive Officer Robert Tan, and FTI Budget Division Head Juanita Walhati for lack of probable cause. Yung mga malilit na isda lang yung natira, no? Mga balyena libre. The resolution of this case is without prejudice to the conduct of fact-finding investigation against other public officers and private individuals responsible for the irregularities in the said project. The Ombudsman's resolution read. Meanwhile, in a separate decision also released yesterday, the Ombudsman has ordered Evangelista's dismissal for administrative offenses of grave misconduct and conduct prejudicial to the best interests of the service. Trinidad was likewise ordered dismissed for administrative offenses of gross neglect of duty and conduct prejudicial to the best interests of the service. Aside from their dismissal, the Ombudsman also imposed against them the accessory penalties of cancellation of civil service eligibility. Naku po, ang lupit. Forfeiture of retirement benefits and perpetual disqualification from holding of public office. Hindi ako masyadong naniniwala doon sa perpetual na to. Wala naman perpetual dito sa atin. Nakulong nga nakakahabol pa rin di ba? The Ombudsman said that in the event Evangelista and Trinidad are already separated from the DA and FTI respectively, the dismissal is convertible to a fine equivalent to their salary of 1 year. The Ombudsman said the fine may be deductible from the respondent's retirement benefits, accrued leave credits, or any receivable from her office. The Ombudsman, on the other hand, dismissed the administrative charges against Panganiban, Biblanias, Hamela, and Walhati due to insufficiency of evidence. The administrative case against Tan, meanwhile, was dismissed following the Ombudsman's approval of his manifestation to become a state witness. Naging iskarol pala itong isa. Kaya nalibre. And provide additional information relevant to the prosecution of the cases in court. The Ombudsman has yet to release to the media the full copy of its two rulings. Lopet. Ipasok na kita, Brad. Ito po, ipapasok na po yung ating kasamang host dito sa ating programa. Ito po, walang iba, kundi ang ating pogi-pogi, makisi, guwapong-guwapo. Patay ka dyan, patay ka dyan. Killer, ewan ko na lang po anong killer ito. Basta killer. Gaslighting yan, bro. Ito, ito po, no, ang ating co-host sa ating programa MSB,
ang Grandpa Eric! Nako. Ayan, natignan niyo naman ang sounds ko, bro. Nako, tinapay. Good morning. Sumisilip at dumudungaw ang ating araw. Ayan, iinit ng konti mamaya kaya yung mga labada ninyo ay madaling matutuyo. Yes! Yan ang sinasabi ko eh. Kaso Pero, maya-maya lang, umahataw na naman ang ulan. ganon. Napakahapon. Napakadami ng tubig doon sa amin. Ako, naglalakad Grabe ako yung po. ulan kahapon, parang bagyo. Ay bro, 1:30 na ako nakarating dito sa Herona. Ay, Oo nga, no? Dahil ano pala yung kahapon, no? Nahirapan na, siguro na traffic dahil sa ulan, eh, no? At saka biyernes. O, tama. Medyo, pero kung hindi katulad ng dito eh, dahil nakita ko yung dating ko dito eh, ang daming tubig sa amin. Alam mo naman eh, binarahan nung isang magaling doon sa amin yung aming ang kalsada. Sus Mario Joseph, talagang napakatatalino ha. Yan eh, talagang pinaabot ko pa yan hanggang sa provincial, hanggang sa municipal ha, hanggang sa barangay. Trigger ng Grandpa Eric ngayon. Walang mangyayari. Pagka ganito hindi ako nakatulog, delikado sila. Talagang konting kalabit lang eh. Talagang parang sinuntok ako eh. Pagka hindi ka nakatulog, talagang ibang dating, bro. Mahirap. Lagot na ang umagang Sabadong ito. Pero paliligayahin namin kayo kasi bibigyan namin kayo ng impormasyon na napaka-importante. Medyo tayo ngayon, may konting May kalaliman. learning na muna tayo. Hindi lang basta learning, session na medyo tayo. kalaliman kasi Oo. talagang apektado po tayo Kasi, ng mga ganito. Itong mga nakaraang buwan, lagi ko natin naririnig itong terminal nito. Actually, last year pa. Bay, putya nga, Last year pa. pinasisimulan mo na pala. Sige, di ba? banata mo yan. Di ba? Maraming nagiging biktima nito na hindi natin alam, di ba, Grandpa Eric? That's true. Oo. True. Kala natin tayo yung may problema. Kasi ganun talaga yung pasistemang yan. Yun talagang ikaw ang magse-self-doubt, ikaw ang Oo. magse-self-blame. Tama. Napaka... Parang yung Napakalupit. psyche mo yung matatamaan eh. Yes. Psychology mo yung matatamaan na. Yes. Yung parang ang self-esteem mo below sea level na. Yes. Ganun, eksakto. Ganda rin sinabi below sea level. na Maganda yung in reference to the subject. Oo. Tandaan niyo po yun below sea level. Ayan. Oo. Napakagandang pagkakabit ng o pagtutugma. Kasi ganun talaga yung pagdududa eh, di ba? Lulunurin ka sa sarili mo ng self-doubt eh. Talagang pinabibili mo ako kaya. Kuya Tess sea level, nalulunod. Galing. Basta tandaan yan, papasok natin sa Papasok. discussion. Ayun. Ang sinasabi kong tugma-tugma po. Yes. Abangan ninyo. Ito na natin ipakita na natin ang Banatan na kagad. Sige, natin ang isang video muna. Umaga, banatan na. May video muna tayo ipapakita. Hindi, pero napakalalim nito. Magkaroon ng pakunawa yung ating mga manonood kung ano yung pinag-pag-uusapan natin ngayong araw. Unawain niyo po ng todo-todo ito. Pakinggan niyo po. Panoorin niyo po itong ating maiinit video. Have you ever been in a situation where someone makes you feel like what you're seeing or feeling isn't real? When someone tries to manipulate you into doubting yourself. Well, if your answer is yes, then there's a term for it. You could be a victim of gaslighting. And the word gaslighting has now been declared Word of the Year. Wow. The announcement was made by the American dictionary publisher Merriam-Webster, so the Word of the Year for 2022 is gaslighting. It's not a great term. There's no positive way to use it. If someone is accusing you of gaslighting or calling you a victim of gaslighting, it's certainly not a compliment or a good situation to be caught in. So why has this dictionary declared gaslighting as the Word of the Year? Because searches for the word on its website saw a 1,740% increase in 2020. More than 1,000% increase Yes. sa search ng gaslighting last year. Grabe, no? At saka inaalam talaga ng tao anong ibig Ano sabihin. ibig sabihin ng gaslighting? May ibig sabihin na marami rin yung mga naapektuhan nito. No? Maganda to sige mamaya i-reference natin ha. 2022. Sige. Think about that. 1,740%.
It seems people across the world were curious as to what this word meant and how it was playing out in their lives, especially their personal and professional lives. So what does gaslighting mean? According to the official definition in the dictionary, gaslighting is a psychological manipulation of a person over an extended period of time. This can cause the victim to doubt their own thoughts, their perception of reality or memories. It leads to a loss of confidence and self-esteem in the victim and a dependency on the perpetrator. Let me simplify it for you. Say you get into an argument with your partner. He or she begins to manipulate you into doubting your motives, tries to question your memory, your mental stability, and in the end, you end up doubting yourself, wondering what you did wrong, questioning your own reaction and sanity, and ultimately giving to your partner's demands. This is a classic case of gaslighting in romantic relationships, and it happens all the time. The word was first used about 80 years ago in a 1938 play titled Gaslight by Patrick Hamilton, who plot involved a man attempting to make his wife believe that she is going insane. He would dim down the lights in the house intentionally while convincing his wife that she was imagining things, basically manipulating her. Cut to 2022 and the word gaslighting is a term commonly used by mental health experts. It's become a term to describe the harsh reality of some relationships. Such emotional manipulation exists everywhere, not just in your romantic relationships, in a child-to-parent relationship, your friendships, your workplace, perhaps your equation with your manager or boss. It's synonymous with most toxic relationships of today. And it is found in politics too. For instance, during the pandemic, many governments downplayed the pandemic. They denied the realities in grim hospital wards by telling us to live with the virus. This was public gaslighting. Then there are patients who feel their symptoms were inappropriately dismissed as minor. This has been termed as medical gaslighting. Another example. Vladimir Putin has been accused of gaslighting the entire world, an obvious reference to his aggressive actions in Ukraine. You see, creating confusion about the realities on ground is just as important to Vladimir Putin as the threat of a physical invasion. And who can forget Donald Trump? Political experts have termed him a master gaslighter, especially after his manipulation tactics at the hearings surrounding the January 6th Capitol riots. So there you have it. Gaslighting is more common than you think. The fact that it is the word of the year should worry all of us. It is a reflection of how we are as a society, how easily we manipulate others and are easily manipulated ourselves. Chances are, if you're watching me right now, you could be a victim of gaslighting. If so, seek professional help, go to a counselor, talk about your relationship, walk away if needed. Don't accept it as a norm because it can cause irreversible damage to your self-worth. And if you're the perpetrator, whether knowingly or unknowingly, once again seek help, educate yourself, because there's no excuse for such behavior. We are Yun. Okay. Napakaganda, napakalalim, nako. Napakalalim ng natin, no? Na yung relational context, no? Grabe. Talagang binalik ako nung bata pa ako, Kuya Dom. Oo. Ay, share ko sa'yo. ka ba? Nabiktima ka ba ng gaslighting? I was the gaslighter. Okay. I was the gaslighter. Sorry to admit para sa ating viewers, no, pero talagang ito aminin ko, Kuya Dom, ha. I was the gaslighter because I had an older brother who was weak, no. Kasi pinanganak siya, talagang meron siyang nagka-meningitis siya. So yung mental progression niya is siguro it peaked at the age of 7 siguro, ganun, 8, 9, mga ganyan, no? But after that, regression na, pababa na. Ang laki ng difference namin nito eh. Ang difference namin nito 15 years. Nabiro mo, growing up, knowing that and having that normalcy sa isang household, hindi mo alam ginagawa mo.
hindi mo alam ginagawa mo, no? Na talagang maglalaro kami ng dama, ilang taon pa lang ako, talagang talon-talon na siya. Magaling ako magdama, siya hindi siya magaling magdama, yung gano'n. Of course, i-relate mo yun na you're a little bit better than him, di ba? Ganyan. And then, pagka papasamahan ka, o samahan mo naman yung aling mo dito sa simba, mamalengke, mga gano'n, you can see na parang you're taking control of that situation na ako nangahawak ng pera, ako magbabayad, yun, excited ka matuto, yun, but at the same time, minamanipulate mo yung power mo. Nag-uumpisa na at a very young age na may foundation na, yung gano'n. Why? Tapos ganyan through the years, 8, 9 years old na ako, siyempre, ilang taon na siya noon, 20-something na siya noon, and then, ako yung nasusunod. No. Ako yung, hindi ba dapat kuya nasusunod ka? Di ba ganun? Pero hindi ganun And then, basta nagkaroon ako ng self-realization na very young age na naging positive, no? Na naging positive because I realized na talagang wow, papangit ako. Yung ganun, papangit ako. If I treat my friends this way, if I treat my relatives this way, na parang, above ako sa inyo. Ganun. Because even my older brother, kaya ko. Kaya ko rin kayo. Yung ganun. And you start believing in yourself, parang, napaka-controlling, manak ka, manayakal yung pag-iisip mo na, you think you can cover and rule over anybody and everybody, yung mga ganyan. Basta nakakaano siya. Pero at the very young age, I experienced this myself being the gaslighter. Yung gano'n. With those definitions given. Bro, talagang, kaya nga sabi ko, relational, talagang, kasi hindi mo magagawa to na may halong ano bang tawag dito? Wala kang background as to who the people you're dealing with. Lalo na pag hindi mo kilala. Yes, hindi, lalo na bobote na at na-overcome mo yan. At a very young age, kasi instead na gano'n ang inako ko, sabi ko, no, I am. Kasi pagka yan ang naging normal na gawain mo, mahirap. Ay, nako. Ito, nung na-realize ko talaga, no, maybe na pina-experience sa akin to kasi meron akong responsibility dito sa taong to. And that's the reason why I am still with him today and still taking care of him, yung gano'n. I'm thankful for the, natin sa mga manonood natin, paano ba nila malalaman kung ginagamit niya yung ganitong sistema sa kanila? Sige. So there are actually signs of gaslighting in a relationship. Yung mga relationship natin, hindi lang ito yung romantic relationship. This could also be in a family, kagaya ng example ni Kuya Eric, yung sa kuya niya. At of course, pwede ito mangyari sa work at syempre naman, yung mga na-experience natin ng mga nakaraang taon sa politika. Sa politics. Especially nung nagsimula ang 2016. Yun. Ayan. So, ito po, kung hindi nyo alam kung ano yung pagga-gaslight, kung kayo ay ginagaslight, ito po yung mga dapat yung bantayan. Number 1 po, lying about or denying something and refusing to admit the lie even when you show them proof. Example nga. Lying about or denying something and refusing to admit the lie even if you show them proof. Yung example nito, yung nangyayari, parang meron ako narinig sa news dyan, Kuya. Actually meron. Yung, di ba? Yung sa nangyari sa nakaraang linggo lang, yung binangga ng Chinese Coast Guard, yung resupply ship papuntang Ayungin. Di ba yung... Tama ka dyan. Yung contracted yun. Contracted.
Bekatig yun, pagbangkalang na kahoy yun. Binangga. Pero pagka ganun ba, Kuya Dong, may flag ba yun? May flag ba ng Pilipinas? Meron. Uy, naku, grabe, no? Grabe. ang At ginawa escorted ng ito ng Coast Guard natin. Escorted pa? Escorted ng Coast Guard. Ngayon, ang nangyari, binangga ito ng Chinese Coast Guard. Ngayon, siyempre magbibigay ng statement ang Philippine Coast Guard regarding doon sa nangyari. Ngayon, ang masaklap dito, meron yung mga kababayan natin, no, mga Pilipino ito. Di man sa Chinese, alam na natin kung anong sasabihin nila eh. Pero magugulat ka, Kuya Eric, na from our side, mga Pilipino, sasabihin nila, ang layo-layo, hindi naman tumama eh. Ganon? Despite showing the video na nagkapagka. Nakita na nga sa video. There was even an effort to edit the video and show to the world, to other Filipinos na hindi naman talaga nagbanggaan. Ini-influensya na pa iba. Yes. Na, sa katunayan, twist nila yung facts. Binabago nila yung ano. gaslighting yun. Gaslighting na yun. Kasi meron ng evidence eh. Nakita mo na yung proof na may nangyari. Pero sasabihin pa rin nila na wala, hindi totoo yan. Diba? Tama. That's one, no? Tama yan. The pangalawa, insisting that an event or behavior you witness never happened and that you're remembering it wrong. Ay, Yun. eksakto na yun. Nauna pa yung example mo. Exactly. Sa definition number 2. Hindi ka dapat magalit kasi una kanila naman yan. Ano? Ayan. Sino naman nagsabi nun? Mga Sino? troll. Troll lang. Troll. Mga troll to. Tapos meron yung mga lawmakers natin na nag-attempt na kampihin pero sila na-shutdown kagad. Pero kumakampi. Saan? Sa troll? Sa troll. Mga troll at sa China. Ay, napakalakas naman na troll yan. Sino ba yung troll? Sino ba yung troll yan? Sino ba yung troll ang sinasabi mo? Talaga, di ba? Sinong troll ang sinasabi mo? Bigyan mo nga ng pangalan. Ito yung sikat na artista to ng mga nakarang panahon eh. Pero nag-number 1 sa Senate eh. Ay, Padilla. Yung Padilla yata yun, no? Parang nag-number 1 sa Senate. Yung, Si Robin Hood, yung gano'n. Robin Hood Padilla. Bigla, damakin mo, kakampi pa sa mga inject at wala naman daw hindi naman daw sila haharas. Hindi naman daw sila nag-intimidate at nag-instigate. Tama ba yun? That's gaslighting, ha? Because you're twisting the facts. And you're insisting that yung mga PCG natin, yung mga frontliners natin, may maling behavior. Ito, bibigyan ko ito ng gaslighting. Bibigyan kita ng example ng gaslighting. Alam mo yung si Padilla, si Robin Hood Padilla, hindi yan ang may kasalanan, bro. Yan, gaslighting po yan. Dibili nyo. Nakita mo yung ano ko, ha? Banat ko, ha? Bibigyan po kayo ng benefit of the doubt. Yan ha? Yes. Ipapakitaan kayo ng video na hindi bumangga, kinat nila. Bago bumangga, kinat na nila, tapos sabihin sa'yo, hindi naman bumangga. Correct. Yung mga ganun mga pabanat at mamaya natin, may mga consequences yung mga ganun. Oh yes, yung sasabihin ko na nga. Ito mga kasangga. Ito mga kasangga. Paglilinaw lang po. Do not ever mistake freedom of speech doon sa mga treacherous behaviors. Yung pagbibigay ng maling informasyon to favor a foreigner, to favor a foreign entity. No? You are trading on a very, very thin ice na pwede kayong ma-perwisyo, pwede kayong mapinsala. Kasi because of the consequences. Mamaya po, meron din kaming papakita. Part 2 ng aming diskusyon ni Kuya Eric, magpo-focus doon sa paano ba nagagamit sa politika yung gaslighting at paano tayo nagkakaroon ng problema because of that. Ayan. We are a divided nation because of that. Ayun. So gaslighting, disinformation. It's very divisive. It's because of the disinformation. Ito ba, will you classify this as disinformation or misinformation, Kuya Dong? Ano sa tingin mo? Sa tingin mo lang, ha? Misinformation is when you have the facts but you are giving a different perspective. Okay, and then disinformation and when you are twisting the facts itself. The facts itself. Nagbibigay ka ng maling impormasyon
Oh. Nagbibigay ka ng... Hindi ba misinformation din naman yun? Hindi. Hindi. Ang misinformation is the facts are still there. Okay. But you are giving it a different interpretation. So, yung slant medyo kampi dun sa nagsasalita. Yes. Kunyari. Parang binibigyan mo ng ibang pakahulugan, ibang perspective. Pero the fact is still there. Masama na nga, tapos sabihin mo mabuti yan para sa segmentong ito. That's still gaslighting because the evidence is very clear and then you're saying na, wala yan. Tama. You are downplaying it. Pagka disinformation naman, dun in reference to your sample, paano magiging disinformation yung yun? edited version ng video, pinapakita walang banggaan, that's disinformation. Because you have changed the facts altogether. Wala na sa konteksto. Wala na sa konteksto. Binago mo na. Ay, good morning, Mr. Sunny Boy. Good Sunny morning, Boy, bro. Good morning. Good morning, Brad. Ito, galit na galit sa gaslighter. Oo, kaya nga sasabihin ko nga sana Sunny Boy, i-press mo lang kung anong pagpipindot-pindutin mo dyan. Pagka itong si Brother Sunny ang na-trigger mo, hindi na kaya pigilan yan. Bibigkasin ko lahat ng pipindutin mo dyan sa keyboard mo. Sige, alam mo talaga hindi rin na kapapigil dito. Ito pangatlo. Meron pa pangatlong basihan ng gaslighter. Ito, spreading rumors and gossip about you or telling you that other people are gossiping about you. Yung sisirain ka. Anong tawag natin dyan sa Tagalog, bro? Marites! Hindi, yung gano'n sisirain ka. Gagatungan ka. Liliyabang buldit mo dyan. Kaya ito po mga kasangga, yung pong pagmamarites, hindi lang po yung mismong nagbibigay ng maling impormasyon tungkol sa iyo, nagkakaroon ng maling impormasyon tungkol sa iyo. Nandito rin po yung naghahatid sa iyo na, uy, alam mo ba, may narinig ako tungkol sa iyo. Yun! Parehas lang kayo ng marites. Marites ka rin. Kagaling. Oo, di ba? Kasi ikaw ay naghahatid. Nagbibigay ka ng maling impormasyon. Tagapaghatid ka ng maling impormasyon. So, yun po ha. Gatongero. Gumagatong ka. So, gaslighter din po yun. Gatongero. Changing the subject or refusing to listen when confronted about a lie or other gaslighting behavior. Mo Bro, ano yung mga sample niyan? Yung mga nagtataas ng boses, yung mga gano'n, yung talagang matitindi yung taas ng boses, dinadaan sa lakas ng boses. Dinadaan sa lakas ng boses sa intimidation. Force of intimidation po yon. Ano ba yung mga yun? Oo. Inaano mo yung mga tao. Parang, oy, good morning kay Linya, Apolonio, good morning. Apolonio, good morning. Namimiss ka na namin. Bay Amuraw. Ay, Bay. Sermas. Good morning. Oo. At, oy, si Ding ang bato. Oy, naku, Hilario. Babanat yan, bro. Babanat yan. Isa rin hindi rin marunong magpigil yan. Sa kanila. Hindi rin marunong magpigil yan. Oo, dire-diretso rin yan. Ako, yan ang magsisimula. Baka hindi pa sumusuntok pa. Naku, nakakatuwa yan kung mamang yun. Diba? Ito pa. Sige. Telling you that you are overreacting when you call them out. Patay ka dyan. Di ba yung dating Pangulo natin, yan ang style niya, di ba? Patay ka dyan. Ano naman yun eh? Bigay mo na sa China yung tubig, atin na yung isda. Ano yan, bro? Meron nang ganun? OA daw kasi tayo mga Pilipino, OA daw yung mga Coast Guard. Sino nagsabi niya? OA daw yung mga nagmamahal sa bansa, nagmamahal sa bayan, OA daw. Dati Kuya Pangulo natin. Si Duchet. Oo. Si Duchet po yan. Yes. Kilala niyo po ba yun, si Duchet? Siya yung nag-gaslight. Ano yan eh? Di lang natin alam kung sinong bro, saan eh? Kung sinong number one, si Trump o siya. Hindi naman natin si Trump eh. Si Trump. Pero pares sa mga gaslighter yan. Itong isang to wannabe eh. Ano ba yan? Buwisit naman yung mga yan. Ito pa. Sinabi niya talaga yun? Yeah. Balik-balikan nga natin yan. Okay, kayo mga nanonood dyan, tsaka mga nakikinig. Kung talaga lumiliyab ng inyong butsi dahil sa ganitong pagmamanipula, ano? Ha?
I-text nyo lang dito, babasahin ko, word for word. Wala po Oo. kailang-ilang. Sige po, sige po. Ipapahatid natin Mag-ano lang kay kayo, mag-comment Dushit, lang kayo. no? Mag-comment lang po kayo. Kasi, anyway, Duterte. OA ka pa pagka nag-ano ka, no? Nagsalita kang laban. Ano sabi niya? Sa kanila na ang dagat o tubig, sa atin yung isda. Talaga may tama, ano? Ang laki ng lamat, ano? Malaking lamat talaga niya, ano? Paano mo magagawa yun? Talagang may ang laki ng lamat nito. Ito pa. Lalo kitang painitin ang ulo. Blame shifting in relationships, saying that if you acted differently, they wouldn't treat you like this. So it's really your fault. Nagalit ka kasi. O isa ka pang OA. Ganun. Talagang... alam mo naman na ganito ako na nag-ano ka pa sa akin. Di ba? Yung mga ganang mga pananalita. Magaling ako dyan, bro. Alam mo naman pero ganito. alam mo, dinadaan-daan ko lang sa tawa yung ganun. Pero dito sa konteksto nga binibigay ni Kuya Doms, ang laking problema nito. Oo, malaki ito. Sobrang laking problema nito. Kasi kami ni Kuya Doms, kumisa pa, makikipag-usap kami sa kaibigan namin. Mabanatan ko ng mga ganyan eh. Tapos tatawa si Dom. Kasi alam niya, pabiro lang. At saka yung kausap namin, talagang tawanan lang, ano. Pero dito sa konteksto nga binibigay ni Kuya Doms, iba to. Oo. Nakakasira to ng Blame shifting. ng pag-iisip, no, parang ano yung magiging normal ba sa iyo yun pagka gano'n? Yung parang yun naman i-normalize mo yung ganong paniwala. Para tsaka kung yung kung let's say may mga dominant partners, alam mo yung dominant partners. Yes. Dominant partners in a relationship, dominant. Pag yung isa yung dominant partner, itong isa babagsak yung self-esteem niya. Tatamaan yung kasi halimbawa, itong si dominant partner, meron siyang extra, no? Meron siyang extracurricular activities involving another person. Naka siya, triangle. Ngayon, papamukha niya itong sa isa. Kung hindi ka ganyan, hindi sana ako ganito. Ayun! Naku, Kung mo yung ano ko, kung hindi ka ganyan, alam mo, hindi sana ako ganito. Parang you're blaming the shift. Ikaw ang gumawa ng kalokohan, pero sinishift mo yung blame doon sa isa. Kasi lagi kang wala, lagi kang may work, lagi kang ganito, lagi kang may lakad, lagi nasa abroad ka, nasa ganito ka, diba, malayo ka sa akin. Hindi mo kasi ako ginaganito, hindi mo ako ginaganon. Basta, ang point dito, ikaw ang gumawa, pero ibubuhos mo lahat ng kasalanan sa kanya pa. Galing, ano? Galing yun. That's blame shifting. Oo. Blame shifting po yun. Marami po nagiging biktima ng ganito. Madalas sa TV yan, yung mga ganitong mga, anong tawag dito, yung mga maliliit na, short shows ba? Anong tawag dito? Teleserye. Palagi nang pinapalabas yan. Pero pa nangyari sa politika, pwede rin to. Sige. Alam mo ba, yung ating idol, ating Lodi, sinabihan ng balat sibuyas. Sino naman Lodi ah? Si Lodi. Lodi ano? Si Lodi na nag-file ng kaso. Ay, astig yun. Huwag mo sabihin balat sibuyas. Nananampal yun. Ang sinasabi ngayon, si Dushit, sinampal yun eh. Sinasabi ngayon ng mga enabler ditong si Pidots, balat sibuyas daw siya. Kinakailangan pa rin niya mag-file ng case. So they're blaming they're shifting the blame. Pero pagka gano'n, yung kunyari mo si Dushit, kasi po ako tawag kay Pidots. Kay Pidots, Dushit. Tapos si Kuya Dom naman, Pidots. No? Pidots. Hindi ko na lang i-spell out yung Pidots kasi medyo mahaba-haba pa sa Pidots. Sige. Nalito tuloy ako sa Pidots. Hindi. Pagka si Pidots o si Dushit, medyo umurong ng gano'n, nakita mo na batukan siya. Pagka umurong ka, nasasabi mo, papatayin kita, biglang, balat sibuyas ka naman. Ay, umurong ka! Nakita-kita ang pagkaduwag mo, di ba? Talagang nasampal ka, nabatuhan ka. Yung mga hugot na gano'n.
Luma na yan. Bata pa lang kami. Ginagawa na Actually, namin. dinadownplay Alam nila eh. namin yan. O, syempre. Dinadownplay nila. Kasi nga, nagbangasan siya. Number 7 actually. Nagbangasan siya. Pasok na pasok sa mga number 7. Ayan, Okay, sige. loadin natin. Okay. Trying to smooth things out over with loving words that don't match their actions. Parang dinadownplay nila eh. Pag joke lang yun eh. Ay, Balat kasi sibuyas nga, ka naman. talagang naupakan na siya. It was a threat, but it's being downplayed as a joke. Naupakan siya. Oo, di ba? Kaso, tapos na eh. No. May resibo eh. Documented. Oo. Ang tawag doon, hoy, dusyet. Ang tawag doon, kaldag. Oo, diba? taragis ka. Kaldag ka. Sisimulan mo, hindi pa yung tapusin. No? Ito pa. Number 8, twisting a story to minimize their abusive behavior. Yeah. No? Kabit-kabit, no? Ha? Kabit-kabit, no? Nakikita niyo po yung mga yung mga relasyon doon sa mga definition, ha? Kung paano po yung mga iba ano ba yun? Umuurong na yung nag-gaslight, no, ha? Siya na yung umuurong dahil nakakaramdam siya na lumaban ito. So, dito sa sample na to, dapat ma-realize nyo na lumaban kayo. Hindi porke nadinig ninyo yung ganun maniniwala na lang tayo. Nakita ninyong ganun maniniwala na lang tayo. Ha? Correct. Konting research dyan dahil yung mga pinapalabas dyan na hindi tumama. Meron naman mga pinapalabas na tumama talaga. Oo, diba? Tama. So, ingat-ingat sa mga impormasyon dahil Ito talagang pa. yun ang pinaghahawakan natin. Ito pa. Minimizing their hurtful behaviors or words by saying something like, it was just a joke. Digonyo. Dushit ko tumahimik ako. Or Balat sibuyas ka naman. Or you're way too sensitive. Bero lang. Ay, nako. Umurong. Sabi ko sa'yo, umurong si Digings. Uy, demonyo. Ito, number 10. Separating you from friends and family who might recognize your gaslighting abuse symptoms. Yeah. Diba? Oh. Let me stress the point dyan sa, number 10 na ba yan? Oh. Ay, nako. Conference, ha? We are beside you. Behind you. We are 100% beside you. Beside you ka. Ano yung bisig ng bro? Kapit-bisig. Kapit-bisig ka namin. Ako, sugod, mga kapatid, tuloy ang pakikibaka. Kala ko we are behind you. Kami nasa Tarlac ito sa Manila. Hindi, kapit-bisig natin yan, bro. Kasama natin sa forum yan. Ikaw naman. Oh. Ngayon, balat sibuyas si Castro. Ay, nako. Ang nag-file ng case, tignan mo, nagagalit na si Shani mo ay sinasabi ko sa'yo kasi may talo kong isusulong ang demanda. Mainit na rin ang ulo nito. Kape-kape, yung mainit na kape, Kuya Shani. Patay sila dyan. Basta tulong-tulong tayo. Sabi sa'yo, na-trigger na naman si Shani mo Dapat talaga nung alam niyang buwisit yung nagdi-deliver ng mga ganong ay, nakakabwisit na. Alam mo yung dahil alam mo naman ako, palaging in relation to my farmers, in relation to my OFW, itong gaslighting parang pagtatanim ng bulok na binhi. Tama, totoo naman. Tama. Diba? Totoo. Talaga magbibigay sa iyo ng bulok Kasi, na bunga. Nag-establish ka ng normal na hindi naman tama. Yes! Para bang GMO. Alam mo yun? yun ang mga biglang babanatan ka dyan. Parang yung lang. Traditional farming daw yung paggamit ng kahapon, Kuya Dom, binanggit ko yan. Tinawag daw na i-define nyo yung word. Yung ginagawa po namin ni Kuya Dom ngayon, napapasalamat ako dahil talagang wala. Medyo na-split yung aking atensyon ng 2-3 araw po dahil pero iba pang in-news po namin kay Kuya Dom kung ano nangyari kahapon medyo talagang hindi ako nakapag-alalay dito at nagsosorry ako. Pero pagsalubong pa lang sa akin ni Kuya Dom, talagang excited na i-share itong episode namin na to. Dahil alam niya yung effect na nagagawa nito sa ating bansa, sa ating pagkatao, yung gano'n na. Talagang yung pagmamanipula, ako. Ingatan niyo lang po, yun lang masasabi ko. Ingat tayo kasi
kung ano yung influential yun, minsan hindi lang tumitigil sa atin eh. Oo. Pati sa anak mo, pati Tama. sa mga mahal mo sa buhay. Tama, di ba? tama. Kasi ito, kadalasan yung kita mo yung mga example dito, relational, dahil dapat kilala mo yung mamanipulahin mo eh. Hindi mo siya maninipula lang hindi mo siya kilala eh. Even in a national context, alam na ni Dushit kung tatanggapin ba to ng mga Pilipino? Tatanggapin ba to ng common tao, ng common masa? Yung mga gano'n? Actually, itong gaslighting is dangerous to our mental health. Yes! Because it erodes your mental health. Talagang malupit to, no? Pero katulad nga yan, basta nilabanan ninyo, katulad ng paglaban ni Kong France, no? Si Dushit tumurong. Oh. Pakinggan niyo po yun. Napakahalaga po nun. No? Si Pidots. Pidots. Si Pidots. Huwag mo na paspel sa akin yung kasi medyo hindi pwede sa radyo, television. Pwede Si Pidots talagang umurong. Talagang wala. Hindi niya kaya yan. Talagang seplak sa mukha niya yan. Kung hihaplos-haplos siya ng mukha ganyan, hindi po. Sampal ang aabutin niya talaga. Ito po, pakita rin natin sa kanila yung ano ba yung mga consequences ng being gaslit. Kung ikaw sige. Gaslit ka, kung hahayaan natin yung mga gaslighter na yan, ito po yung magiging bigyan natin ng bago mo i-ano yan eh. Ano sa Tagalog sa tingin mo ang gaslighting? Tagalogin mo nga, Kuya Dom. Mahirap yan. Hindi basta-basta yan. Gaslighting? Oo. Ako, isa lang ang termino ko sa gaslighting. Simple lang. Sige. Sinungaling. Ay, yun. Simple lang ang Tagalog eh. Talagang, pero kasi pagka sinabi mo sinungaling, basta lahat ng mga nangyari sinabi natin kanina sa gaslighting, ang basihan, ang pundasyon. Ang sinungalingan. Yes, sinungalingan. Kaya wala kang iba gagawa nito kung di ang taong sinungaling. Oo, talagang maliligaw ang pagka wala pong kwentang pag-usapan ng usapan pagkakasinungalingan. Parang ganun lang po. Oo, ikaw ay isang sinungaling. Yeah. Yun lang yun, wala nang iba. Ito yung mga consequences. Ayan, sige, banata mo. Pagiging gaslit. Unang-una, you're having trouble making even simple decisions. Uy! Napakahirap naman kasi naman talaga pagka-ambasyan mo kasinungalingan. Paano yun? Decisions na, apektado ka na. So, making excuses for your partner's behavior to family or friends, siya pa yung pinangihingi mo ng dispensa. Pagpasensyo muna siya, kasi ganun talaga siya. Pagpaano yun na? Huwag yun ang ano eh. Ano ba yan? Kuya Dom, ano ba yan? Patulan. Kasi nga ganun na. Alam niyo naman ganun siya. Papatulan pa niya. Di ba? Ano ba yan? Ano klase mong relasyon yung pagkaganon? Kaya nga. Hindi po ba nakakapagod yun? Ito pa yung masaklat. Ito pa yung masyaklat yan, besh. Ito pa yung masyaklat yan. Constantly second-guessing yourself. Ay, ayan. Yan nga yan po. Wala po kasi. You're constantly second-guessing yourself. Parang parang iniisip mo, lilindol ba? Oo, parang walang pundasyon. Nasisira ang pundasyon. Ano naman yung nagawa ko? Ano naman tong naging kong ito? Ba't ko na naman ginawa ito? Yung ganun eh. Diba? Then, blaming yourself for the way the other person treats you. Kasalanan mo. Ikaw pa may kasalanan? Kasalanan mo na binabastos ka niya. Okay yun. Talagang digonyo yun. Kasi ba't kasi yun ang decision mo eh. Ikaw may kasalanan yan. Diba? Ang lupit, Talagang ikaw pa. Oo. Trying to convince yourself that their behavior isn't really that bad. Alam niyo, si Tatay Digong, talagang pagpasensyahan yun na. Talagang kasi ganun lang siya. Palabiro? Matanda na kasi. Palabiro? Oo, alam niyo yung mga matatanda, di ba ganun na magsalita? Pagpaumahin yun na, yun ganun ba? Kaya talagang dapat matukan, para mawala siya dun sa... Ito pa, Brad. Sa balat ng lupa. Ito pa, Brad. Balat sibuyas. Ikaw, mawala ka sa balat ng lupa. Ayop ka. Ito pa, Brad. Walking on eggshells around the other person. Ingat na ingat ka. No, kasi anytime pwede siyang ma-trigger. Salita ng kung ano-ano laban sa'yo.
Believing that you are too sensitive, naniniwala ka na ikaw nga ay balat sibuyas. Kaya pang Franz, huwag ka pong padadala sa mga inaano nila, binabato nila sa'yo. Mga unghang na yan, mga sinungaling yan. Bro, pero ito ang gandang ikumpara, no? Ang gandang ikumpara. Makikita niyo po, no, dahil hindi natin personally kilala yung dalawang karakter na pinag-uusapan natin. No, si P. Dutz. Alam lang natin na siya ang naging presidente. Si Kong Franz. Alam natin na congressman lang siya. In fact, tayo, na-meet lang natin siya. Sabi na natin siya personally. Minutes lang. Hindi natin siya. Sandali. Pero parang dahil sa napagbigyan tayong ganon, parang alam mo na mas maganda ang pagpapalaki kay Kong Franz ng kanya mga magulang. Ano, ha? Yung parang gano'n napakapangit po talaga ng ehemplong binibigay nitong si P. Dutz, no? Pero yung isa, magbibigay na ehemplo na talagang, oy, panindigan nyo yan. No, tama lang. Pakita ninyo kung paano kayo pinalaki ng magulang ninyo at ganito, tumindig kayo, labanan nyo yan. Yung mga kaalyansa kayo ni P. Dutz, Talagang, masyado ka naman balat sibuyas, di ba? Dina-downplay nila mga ginoo, mga tama ba tawagin ko silang ginoo? ito, kainit-init ng ulo naman ito si Saring to. Best meaning siguro ng gaslighting, yung pamumuno or style ni P. Dutz habang gumagawa ng panduruga. Ganyan kainit tong si Kuya Sari. In short, mga sinasabi... Brad, magkape. Masyadong mapali. Hindi, tama lang yan. Yan ang normal reaction. May kagad ang ulo niya, no? Dapat lang, bro. Nakakayamot naman yung ginagawa kasi. Pero mo sabihin na balat sibuyas. Ikaw balat ka ng lupa. Hayop ka talaga, magiging lamang ka ng lupa. Ito pa. Questioning your own feelings, judgments, and observations. Yung mismo nakikita mo na, magpagdududahan mo pa. Testigos ka na, pagdududahan mo pa. Talagang talagang yung manipulasyon at yung misdirection. Lahat talagang kasi sirang-sirang pundasyon. Correct. Ito yung pinakamalupit. Feeling lonely and trapped. You feel lonely and trapped. Nagsiself-blame ka pa. Yes. Dahil sinabi niya, ikaw may kasalanan. Yes, because kung sana ginawa mo lang to, okay na sana. Ngayon, ikaw pa may kasalanan. Connected ito sa susunod. Yung doubting your own memory and sanity. Uy! Diyan na, iba na, no? Iba na. Nangyari ba talaga yun? Mga ganun. Totoo nga ba sinabi niyang papatayin ako? Diba? Grabe, no? Ayan talagang... Ikaw, Brad, pag may nagsabi sa'yo, papatayin kita, anong gagawin mo? Okay lang, sige, patayin mo ako. Ganun sasabihin mo. O kaya tatawa ka. Nagjo-joke ka lang. Yung ba magiging reaction mo? No. You will defend yourself. Self-preservation. Ano nga palang kinaso ni Kong Franz? Exactly yan. Yung sample mo yan. Grave threat. Ayan po yun. Yung sinasample ni Kuya Dom na papatayin. Hindi naman kasi slander yun. Hindi slander yun. Ginawa po ni Digong yan live on air, no? Pinakita po yan. Tsaka nanggagalaiti yung mukha niya. Talaga. Papatayin kita. Tigas na tigas yung panga. Biglang may pagganong pa siya sa biglang kinambihan. Biglang, bulot sibuyas ka naman pala. Bulot sibuyas. Talagang duwag. Ano ka? Ito pa. Buweltahan ka lang pala eh. Natago-tago ka sa palda ng nanay mo eh. Ito kasi ang gusto ng mga gaslighter. Ito yung gustong mangyari ng mga gaslighter. Sige. It's staying silent rather than speaking up about what you think or believe. Kaya nila ginagawa yun. Ayan, yung sinasabi kong wag po kayo. Because they want you to stay silent. Yan po ang hindi ginawa ni... Gusto nila manahimik siya. Yan po ang ginawa ni Kong Franz. Hindi siya nanahimik. Kinambihan niya, pinalabas niya ang tunay na pagkataong kaduwagan ni P. Dutz. Ito pa. Because of gaslighting, you are being on edge and feeling threatened all the time. Ayan, tingnan mo. Kala niya.
Kala niya, nagkamali siya ng katapat. Starting to believe what the gaslighter tells you about yourself and that you're crazy or stupid. Yung lagi sinasabing tanga ka, ang tanga-tanga mo, stupido ka. Yung mga ganung yung mga ganung paratang, yung mga ganung pananalita. Ito nga po yung sinasabi ni Kuya Dom, tsaka yung sample ko kanina dun sa kapatid ko, no? Nung na-realize ko, nagkaroon ng self-realization, yung ginagaslight, na kaya niyang baligtarin yung pag-gaslight sa kanya to benefit himself, na parang sa akin na na-realize ko, ako, pagka ginawa ko ito talaga sa kapatid ko ng ganito, magiging ganito ang action ko sa nanay ko, sa tatay ko, sa kapatid ko, na talagang napaka-manipulative, ano? Oo. Ito nga po, yung si Kong France, dapat nga po, sa totoo lang, dapat magpasalamat pa si Digong dahil sinampal siya ni Kong France. Na ma-realize niya na, nagduwag ako dito. That moment of realization, kaso talagang wala na. Lipas na sa realization to si Dushit eh. Pero yung ginawa, as an example, ako nagpapasalamat talaga kay Kong France na talagang, ganito ang dapat ninyong gawin, bibigyan ko kayo ng ehemplo at makita ninyo, maliliwanagan kayo kung ganong kaduwag ang mga nanggagaslight. At least yung yung 2016 to 2022 na culture of impunity, natigil na. Natigil na ba yun? Natigil na yung Kuya Dom? Somehow, kasi may nagdemanda na. Pero, Kasi sabi ko yung nagdemanda na. Patuloy-tuloy po yan. Kaya ingat-ingat Dapat kayo. tuloy-tuloy pa rin. Kahit yung sample mo, ngayon lang nangyari yun. Kailan lang, last week lang yata yung binangga. Tapos na ganyan, biglang hindi na binangga. Tuloy-tuloy yan ibig sabihin. Talagang, mag-ingat-ingat po kayo, ha? Dahil yung mga troll nandiyan pa rin. Kumikitang kabuhayan. Itong administrasyon na to, talagang, Ito pa, Brad. si Robin Hood sus. Thinking you can't do anything right and feeling disappointed in who you have become. Ayan. Self-doubt mo. Tingnan mo. Nagbunga na po yung pag-gaslight. Ayan. Tapos you spend a lot of time apologizing for your own actions. Ikaw pa. So, ikaw na nagre-react, ikaw pa sorry. Sorry, I reacted this way. Hindi po ginawa ni Kong France yan. Tandaan ninyo, ha? Diba po, ha? At kaya, Brad, ang pinatikim niya, yung kamao niya kay Dushit. Ayan. At kaya, Brad, meron tayong papakita na urong-urong. Pasok na tayo sa second part ng part 2 ng ating talakayan. Sige. Ito, may papakita muna tayong video. Dalawang video itong papakita natin. Itong muna. Sige. This first video was ito ba yung yata ito yung unang video. Panoorin muna natin. Pinasaring Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore G. Tariela, ang mga Pilipinong ipinagtatanggol pa ang China sa mga agresibong rukbang nito laban sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa post sa social media, sinabi ni Tariela na pagtataksil ito sa bansa kahit ano pa man ang pananaw nila sa politika. Hindi raw dahilan ng freedom of speech para maging tagapagsalita ng China sa mga issue sa West Philippine Sea. Dapat din niyang magkaisa at manindigan ng bawat Pilipino para protektahan ang interes ng bansa dahil ang yaman ng West Philippine Sea ay para sa Pilipino. Samantala, binigyan ni Inama ng isang security studies expert na nagkamali sa pagkaunawa ang China sa sagot ng Pilipinas sa pagmumulit nito noon na tanggalin ang isinadsad na BRP Sierra Madre sa iyong isyu. Ayon kay Professor Romel Banlawi na nakonsulta hinggil sa isyu noong panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Arroyo, malinaw na walang pinagako ang Pilipinas na tanggalin ang nasabing barko gaya ng pinalilitaw ngayon ng China. Natin sa non-verbal ng China na we could not remove the ship because it is broken. Mga ganun pa ang dating. Itong si Estrada, si Arroyo nang naging presidente, nag-non-verbal na naman ng China asking us to remove the ship. Sagot naman natin, we could not remove the ship because we are still repairing it. Ayon pa kay Banlawi, sadyang isinadsad ang BRP Sierra Madre noong 1999 sa West Philippine Sea para magkaroon ng naval base sa lugar ang Pilipinas. Pero kung talaga tayong
siya natanggalin yun doon. Kasi ang purpose talaga kaya kinasal yun doon is to have a permanent naval base sa area. Ang nakatandaan kong value ng ayungin shore ay years natin sa area. Ganito rin umano ang ginawang taktika ng China noong 1995 sa pamamagitan ng malabong pahayag. Pinapatanggal noon ng Pilipinas ang sinasabi ng China na silungan ng mga mangingisda sa Mischief Reef na kinalaunan ay isa palang military base. Ikinatuwa rin ni Banilawi ang paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang intensyon ang bansa na tanggalin ang barko sa Ayungin Shoal. Ryan Lacanlale, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan. Okay, yan yung unang video. Ito yung pangalawa. Meron pa tayong papakita na pangalawang video. Ito yung pangalawang part ng video. Para buo yung talakay natin maya. Ito bago lang to, mainit pa to. Kahapon lang to yata, kahapon lang. Welcome sa ating press briefing ngayong araw, October 23rd. The Department of Foreign Affairs said the Philippines has filed a diplomatic protest with China in response to maneuvers by Chinese vessels on Sunday, which led to collisions with Philippine ships in the West Philippine Sea. The said ships were on a resupply mission to the BRP Sierra Madre on Ayungin Shoal. To give us more information on this, we have with us Defense Secretary Gilbert Teodoro, Admiral Ronnie Hill Gavan, Commandant of the Philippine Coast Guard, and Vice Admiral Toribio Adasi Jr., Flag Officer in Command, Philippine Navy. Good afternoon, gentlemen. Let us begin with Secretary Teodoro, please. Ladies and gentlemen, fellow countrymen, we have a prepared statement. The President called a special command conference this morning of the National Security and Defense Cluster in order to be briefed and to give his guidance on the latest violation by China of the sovereignty of the Republic of the Philippines. The Philippine government views the latest aggression by China as a blatant violation of international law. China has no legal right or authority to conduct law enforcement operations in our territorial waters and in our exclusive economic zone. We are taking this incident seriously at the highest levels of government. The use by China of brute force behind these ingenious facades necessitates this course of action. We called for this press conference to give you a clear and factual narrative of what transpired. The Chinese government is deliberately obfuscating the truth. The Philippine Navy and the Philippine Coast Guard are here to give you an undistorted narration of the illegal acts of the Chinese vessels. In short, on or about 6:04 in the morning of Sunday, October the 22nd, 2023, while conducting legitimate rotation and resupply operations within the exclusive economic zone of the Philippines, Chinese Coast Guard and maritime militia vessels, in blatant violation of international law, harassed and intentionally hit Unaiza Bay 2 and Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra. This occurred within the 200-mile exclusive economic zone of the Philippines, which China has no jurisdiction, authority, or right to conduct any operations whatsoever.
This is a serious escalation of the illegal activities conducted by the Chinese government in the West Philippine Sea in complete disregard of any norm or convention of international law. Chinese Ambassador Huang Xiliang has been summoned today by Secretary Enrique Manalo of the Department of Foreign Affairs to condemn the reckless and illegal act of the Chinese government. Likewise, Philippine Ambassador to China, Jaime Flor Cruz, has been instructed to convey the same to the Chinese Ministry of Foreign Affairs. The Philippine Coast Guard has been directed to proceed swiftly with its maritime investigation in accordance with international maritime safety regulations. We acknowledge the support of our allies and like-minded nations such as the United States, Japan, Australia, Germany, Canada, the Netherlands, the United Kingdom, and the European Union in condemning China's aggression and expansionist actions. We call on our people to stand behind the government in executing our constitutional mandate to secure the national interest in the West Philippine Sea. Thank you. Thank you, Secretary Teodoro. We call on Vice Admiral. Good morning, gentlemen, ladies. I would like to give a narration of what transpired during the last rotation and resupply mission in Ayungin. On 21 October, that is last Saturday, at about 2:55 in the morning, our team, consisting of two vessels, Unaizame 1 and Unaizame 2, left Ostor Bay for a legitimate roaring mission in Ayungin Shoal. Upon reaching Sigatuna Shoal, the two Filipino vessels were joined by two Philippine Coast Guard and two Philippine Navy vessels. But as early as reaching the vicinity of Sigatuna Shoal, it was already observed that a Chinese Navy corvette started appearing in the horizon and started shadowing the movement of our supply vessels. So along this route, the shadowing continued, and while the vessels are nearing Escoda Shoal, the number of Chinese vessels increased, including the presence and the arrival of Chinese militia vessels. Then, approximately 6 nautical miles to the entrance of Ayungin Shoal, UM2 was hit at the rear side at her rear side, starboard rear side, causing damage to the vessel. Unaizame 1 was able to complete her roaring mission, was able to evade the militia vessels, and went alongside LT-57 to complete her mission, while Unaizame 2 was restricted in her ability to maneuver. The Chinese vessels restricted her maneuverability by sailing very close to the port side or the left side and the starboard side or the right side of the vessel. So she had no option but to find a route back eastward towards the direction of Sabina Shoal. At around 6:04, a Coast Guard vessel intentionally hit her rear side, causing damage to a fantail post. In the end, UM1 finished her resupply mission, but UM2 had to go back
to mainland Palawan. At about 8 o'clock also, in the same morning, the Coast Guard, our Coast Guard vessel was hit by a Chinese militia vessel on her left side, causing dent to the Philippine Coast Guard vessel. We can show you a video clip of the incident. This is Unizame 2. This was immediately after the collision. The Chinese Coast Guard hit the right side of Unizame 2. We have another video clip. This is the Philippine Coast Guard vessel, and you notice how close the Chinese militia vessel was. The Philippine Coast Guard vessel Fast and the Furious, suffered some damage at the rear portion. These were what transpired yesterday morning. Thank you, Vice Admiral Adasi. Now we have Admiral Gavan, please. Ano muna tayo, comment muna tayo. Okay. So kita-kita naman kanina yung yung pagbangga. Dalawang barko natin ang binangga. Unang yung kinontratan mo na sa May 2. At yung pangalawa, yung Coast Guard Coast Guard na malaki na. Coast Guard na malaki. At yung bumangga, may Chinese militia. Yung nakikita nyo kanina, Chinese militia po yun, yung nasa gawing kaliwa. No? Ang laki ng barko ng Chinese militia, no? Kita-kita mo naman. Madali muna, ano ba ibig sabihin ng Chinese militia? Are they associated with the PLA din yan, Brad. PLA? Wala namang civilian sa kanila eh. Lahat sila is military. Nililigawan ko lang kasi nasabi natin militia, normally, karamihan ng militia is a social action, ano? Social action. That sides with that sides with a particular ideology or community na pwedeng pro and against a government. Pero ito talagang sangay yun ng PLA. Talagang sangay ng PLA. Departamento. Departamento ng PLA. Actually, misnomer na nga lang yung Chinese Coast Guard eh. Coast Guard, militia. Coast Guard is made up, pagka sinabi natin Coast Guard po, it's actually made up of civilian personnel. Dito yun. It's all over the world. All over the world. Pagka sinabi nilang Coast Guard, hindi yan pakikipagdigma. That's for shore protection. Diba? Yung mga policing ng mga coastal areas ng bansa. Pero kasi nga mag-ingat po tayo dun sa mga terminologies or definitions, katulad niyan, ayaw tanggapin ng iba na ang word na Coast Guard pwedeng maging ano sabi ni Robin Hood, na ang Coast Guard civilian by nature, ganun pa siya, Pero kasi po, mayroong mga tinatawag na semantics o pagmanipula o pagbibigay ng panibagong definition. Diyan sa mga salitang yan, katulad ng USAID. USAID because of US interest. To protect US interest. Palagi mo, bro, basta nagsalita ang American President, palagi yan, lalo na si paborito ko sa US interest, si Hillary Clinton.
Hindi siya naging presidente pero naging state ano siya? Secretary of State. Secretary of State, no? Pagka wala po kasi ang presidente, siya magre-represent dun sa presidente. Ngayon, palagi nilang binubugayan na pagka meron silang gustong gawin to protect the interest of the United States. So, yung mga ganyang definition po, katulad ng USAID, yung mga yan, pag-ingat-ingatan lang po natin, no? Kasi yung mga iba talaga naman aid, lalo na pagka tinamaan tayo ng sakuna, katulad ng Yolanda, yun, pero kung minsan, wala naman sakuna, biglang magkakaroon ng aid, eh, medyo kabahan po kayo dahil malaki pong binabayad ng Pilipinas doon sa mga ganun. Nakakatakot lang, Brad, sa nangyari. Investment po yun eh. Hindi po aid eh, investment. May return on investment po yun. So, ito nga kagaya nga itong babalik tayo dito sa issue natin. Ayan. Yung mga nakaraang buwan, binawater cannon lang. Yes. Doon sa nireklamo natin yung pag-water cannon na it's also, it could cause danger and risk sa mga mga barko na inuupahan para ginugutom, ha? O, tsaka pagka winater cannon mo yung maliit na bangka, Brad, lulubog yan. Yun ang ginagawa nila noong una. Di ba, kinondem na sila, dami nag-condemn ng bansa sa ginawa nila. Ngayon, mas malala, bumabangga na sila. Yes. Ang nakakatakot dito, ang behavior na pinapakita ng mga Chinese po sa yung show is escalating na. No, delikado yung ginagawa nila na pangharas. Habang pinapanood ko itong maniobra ng militia. Chinese militia, no. Talagang makikita niyo po na talagang way before na mangyari itong mga water cannon. Itong pagbabangga. Meron na po sa akin, meron ng war plan yan. May war plan na yan. Sige nga, parang gaslighting yan eh. Sige, mamanipulahin ka. Sige nga, mag-react ka nga. Sige, paputokan mo nga kami. Sige nga, tingnan ko nga, kaya mo. Kasi tapos ikaw pa. Instigate. Yes, tapos ikaw pa nagsimula. Nabangga ka lang, aksidente lang yun eh. Napusitsitan ka lang, hindi na mali lang yung direksyon ng tubig namin eh. Mga ganyan. Pero sa totoo lang po, ang nakakakaba dito, talagang alam niyo po na talagang may war plans na. Kasi nag-instigate sila ng isang shooting war ang gusto nila mangyari. Lalo na ganitong ang klima dito sa politika natin, meron tayong mga, galit na galit po yung isang follow-up video, no? Galit na galit yung isang speaker natin na talagang sinasabi ang karapatan ng free speech ay hindi dapat inaabuso. Hindi kasi ginagamit sa pagkampi sa kalaban ng Estado. Sa tamang konteksto po, kasi kung kunyari mo, ikaw ay isang nahalal, nagre-represent ka ng constituency. Yes. Tapos bigla kang babanat na kakampi sa kalaban ng Estado. Nakakalito yun, di ba? Talagang panlilin lang po yun, panlilin lang. At saka alam mo talagang bayaran yun. Diretso na natin. Hinalal ka, tapos binayaran ka nung kabila, tapos na ganyan, sasabihin mo, ayos lang yan. Walang problema yan, ha? Sa kanila ang tubig, sa atin ang isda. Yung mga ganun, ha? Kapal mo. Patuloy natin to. Sige nga. Good afternoon, everyone. Now, on orders of the President, the Philippine Coast Guard will now focus on the conduct of marine incident investigation. As we speak, they have already issued a directive to our commander, the Coast Guard District, Palawan, to conduct maritime incident investigation immediately. We will focus on determining the extent of damage or damages done or incurred by the vessels involved. But at this point, it is very, very clear that the two incidents are violations of collision regulations.
the very regulation we Coast Guards are expected to enforce. So we find it unfortunate or ironic that a fellow Coast Guard will violate the law where they themselves are supposed to enforce. So you'll be submitting the report of our investigation through our department, the Department of Transportation, to the President for final disposition. Thank you. And now our panel will take some questions. The first question is from Kenneth Pasyente of PTV4. Hi, sirs. Good afternoon po. Kay Sec. Teodoro po. Sir, there is a reported discussion on the Code of Conduct of the West Philippine Sea in Beijing. What can you say about this, sir? Well, I think it is really very ironic that on this very day, there is a start of the second round of discussions on the proposed Code of Conduct, which is hosted by China. Whereas just yesterday, they were in blatant... Hosted by China. Take note po. Hosted by Code of Conduct of the Seas. Disregard of international law. And within our jurisdiction likewise. So what kind of good faith can we expect from them? And that we will wait for our representatives to that Code of Conduct meeting to disclose or to report to our people. But I repeat once again that what happened yesterday was a serious and egregious violation of international law and an escalation of their expansionist and aggressive action. And yet, today, they are hosting a proposed declaration of a negotiation of the proposed declaration of Code of Conduct. Now, what kind of message is this signaling? I want to know. And we deserve undistorted answers, the truth from the government of China. Because once again, we repeat, they have neither... Oh, yeah. Yan. Sige. Bro, meron lang... Can you expect undistorted truth from an aggressor? Brad, matanong ko sa'yo. Of course, talagang beyond that, bro Doms. You as an oppressed person, no, ha? Dahil mayaman yung kapitbahay mo eh. Oo. Ha? Tapos imbitahin ka niya. Ino-oppress ka niya. Oo. Tapos imbitahin ka niya sa bahay mo. Oo. Bahay niya. Oo. Pupunta ka ba? Hindi. Tatawagin ba si kuya? Hindi. O, hindi ako pupunta ron. Hindi ka pupunta ron. Kasi matalino ka eh. Di ba? Ayan nakasulat to. Ayan ang nakasulat sa notebook ko. Alam mo naman pagka ganyan na, nag-note-taking na ako, no? Why attend? Why attend? Why attend? Kung Di ba? alam mo naman, kahit sila mismo, hindi nila ginagalang yung batas eh. Ganito, Kuya Dom, kung talagang may respeto yung taong yun at na-realize niya, nagkaroon siya ng self-realization, si Dom, palagi ko naman inaabuso. Ha? Maimbitahan naman. Pero, dapat sa neutral location. Di ba? Hindi sa bahay mo. Imbitahin ko naman siya dito sa restaurant na partido namin pareho. Di ba? Tapos, mag-coffee kami. Abot ko yung kamay ko, kamayan ko man siya, makilala ko pa siyang mas malalim, yung gano'n. Di ba? Yan tunay na pagkatao ba? Pero yung iimbitahin ka sa bahay niya, tapos papakitaan ka niya ng Doberman niya, tapos may security guard siya na may hawak ng mahaba. Paano? Nagpapakita ng lakas, nagpapakita ng pangil. Kumakatok pa lang sino, nanginginig na. Correct. Anong klase? Sino yung desisyon nito? Ito ba si Teodoro? Ha? Na umattend doon. Tapos magsasalita-salitang ganyan. Uy, halatang-halata ka. Halatang-halata ka na hindi ka nag-isip. Naku, tapos meron ka pa mga serious agreements. Nakaw! Obfuscation. Mga bumabarat pa ng mga salitang gano'n. Sabi mo, unclear. May obfuscation pa dyan eh. Unclear, para maintindihan ng mga madlang tao. Hindi magamit na kunyari mo, educated ka. You're educated kung alam mo ang kahalagahan namin
ng taong pinagsisilbihan mo na hindi ka attend doon, na isasalang mo kami ng buhay na buhay na sinasalang mo kami. Sinasalang mo kami walang kalaban-laban. Pucha, lalaki nga ng mga nilalagay dyan. Tapos pupunta kayo dun. There's an invitation for, talks. Ha? Oh. Tapos on the same day, babanatan ka. Yun yung mahaba bro eh. Ha? Kakasahan ka. Oh. Hindi ka lang basta kakasahan. Didibdiban ka pa. Oh. Tama ba yun? Alam mo ang darating yun. Hindi ka na, meron naman tinatawag na ito. Napakababaw na salita para sa iyo, di ba? Discernment. Sa tingin mo, pagka meron ganyang oppressor, re-respetuhin ka? Wala. Ay, naku, nakakayamot lang kayo. Huwag na kayo nagbibigay ng speech kayo dyan eh. Siguradong, nabibisit lang ako yun doon. Ano ba yung mga attend kayo dyan eh, doon pa sa lugar mismo na napaka-uto-uto nyo naman. Hinuhukay na nga sa inyong sariling bansa, yung pampatong dyan sa mga islang niya. Tapos attend kayo dyan, mga hunghang. Ano ba yan? Batok-batukan ka lang yan, bro. Wala kang kalaban-laban dyan. Anong ina-expect nyo maging resulta doon sa talks, ha? Na ibabalik sa inyo yung isla na hindi nagagalawin. Dapat sabihin niyo, pagka dahil talong-talo kayo dito sa arbitration, ganyan, isoli niyo ang bawat butil na hinakot ninyo dito sa Pilipinas at ibalik niyo yun kung paano niyo dinatnan. Hindi bro. Hinukay na tayo. Oh. Ha? Ginawa ng landingan ng kanilang mga aeroplano. Tapos sabihin, yung lupa doon ang galing sa Sambales. Ayun nga! Oh, tapos iimbitahin ka? Halika dito! Nabuhay ng panahon ni Pidots. Ipapakita ko sa iyo kung ano na itsura nung ginagawa namin. Ay! Hoy! Hunghang, ba't attend kayo dyan? Tapos i-press con ninyo? Kaya nga eh. Para naman kayong tangan yan eh. Ano ba yan? Oy, patuloy natin. Nabubuisit lang ako talaga. Pressure. Game. Neither jurisdiction nor authority to conduct any sort of governmental operations within our 200 nautical mile exclusive economic zone. And no justification they can give will stand the test of credence before our own people and more importantly before the whole world. Marisa Umali, GMA 7. Sir, it was already clear from your statement a while ago that the President called this for the command conference because he views this incident as a blatant violation of China. So, by China. So, after directing the investigation, what happens now? Because even the commandant a while ago mentioned that it is very clear that this is a violation. What happens next? Well, we will not talk about international operational matters. We will not discuss that. China does not discuss operational matters, neither will we. But we are here to really decry in the strongest possible terms this egregious violation and illegal act within the 200 nautical mile exclusive economic zone and the obfuscation of the truth by China distorting the story to fit its own ends, and the duplicity of China in claiming to be peaceful and claiming to be friendly while resorting to these aggressive acts. Just a follow-up. Can you explain any potential consequences of these escalations? We will not go into any operational details. Thank you, sir. Marisa TV5. Microphone, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, once again, ganun uli yung pahayag ng China saying or making an appeal to the Philippine government na tuparin yung pangako natin. Is it clear what promise yung tinutukoy ng China dito once again? And again, sinabi nila na nag-practice sila ng restraint and patience when this happened. Your thoughts on this?
Brad, yung restraint siguro is lost in translation. Kasi ibang lingwahe. Practice restraint daw. Sino restraint sa atin o sa kanila? I think it's best applied sa mga kilos nila. Sila yung humaharang, sila yung bumabangga. Sila dapat yung may restraint. That's right. Pero sila yung nag-i-instigate. Actually, di ba, napag-usapan natin kanina, yung mga kilos na ginagawa nila ngayon, mga actions na ginagawa nila, that's tantamount to instigating us, di ba? Na, sige, babanggayin kita. O, hawakin ko ilong mo. Hawakin ko tenga mo. Anong gagawin mo? Sige nga, kaya mo ba? Kaya mo ba? Kaya mo ba? O, di ba? Yun eh. Wala. Di ba nga yung kabataan natin, di ba, Kuya Eric? Hawak mga tenga. Hawak mga tenga. Sige nga. Oo. Hawakan niya tenga mo. Hawak mo itlog. Gagawin mo. Di ba yung mga ganun ang ginagawa sa atin eh. They are testing the patience of our frontliners. Paano naman And I think what they're trying to do is to get a particular behavior from our frontliners na sasabihin nila, kita nyo na, binaril kami. Kita nyo na, nagpaputok sila. Kita nyo na, di ba, typical gaslighter na ikaw ang gumagawa, ikaw ang nagtutulak, ikaw yung nag-instigate, tapos sisisihin mo yung kabila na nag-react sa ginawa mong pambubuli. Yes. So ano talaga ang inaabangan ng gaslighter ko ito? Ano talagang yung reaction. Yung reaction mo. Karma po. Karma ang inaabangan nila, no? Reaction mo. Reaction. Kaso nga lang, yung mga nakakatakot kasi sa reaction, Kuya Eric, may mga consequences din yan na hindi natin masasabi. Kunyari mo, within this context na lang, Kuya Dom, kunyari mo ganyan, obviously, alam ng China ang ginawa niya dahil siya nga yung bully, di ba? Siya yung talagang aggressor, oppressor, yung ganon. Bago ka pa magpa-presscon, alam niya magpapa-presscon ka na. The same way na alam ng Pilipinas kung ano mangyayari. Sabay-sabay naman tayo nagpe-presscon. Nagpe-presscon sila, nagpe-presscon tayo. That's right. Alam nila kung ano sa tapos biglang habang nagpe-presscon tayo, sasabihin ng representative natin, wala raw operational matters ang babanggitin. For an oppressor, ano sa tingin mo ang dating nun? Nasindak kita! Wala kang binagba! Dalawang bagay din yan. Wala kang kaya! Pwede rin yan. No operational matter. Sa akin. Confidential funds? Sa akin. Ito yung nakikita ko na. Intellect. Parang, kumbaga sa chess you don't announce your moves to the opponent. Is there any moves that pressed party that the oppressor doesn't know? Meron ka ba bang ibubuga? In chess. Just like you say, in chess. In chess. Wala ka ng queen, wala ka ng bishop, wala ka ng rook, wala ka ng horse. Ako, kompleto pa, bro. At ino-oppress kitang patuloy-tuloy. Ano pang planong gusto mong na hindi ko nakikita? Draw ka pa. Sa tingin mo, tatanggapin ko. May laban pa ng draw. Sabihin mo, tatanggapin ko. May laban pa ng draw. Galing yun. Yun ang tingin mo, yun ang hope mo. Pero yung hope ng oppressor, hindi ganun. Hindi nga. He will get your king and bury you alive. Exactly. Pero yan ang ginagawa po ng China. Ang inaano nila is they wouldn't want to announce to the world or of course press, you're announcing it to the world what you intend to do next. Diba? Ngayon, ang kinakailangan nito is surprise us. Surprisehan mo naman kami. Ayun. Do something that is different. Exactly. Do something that is that would get more support from the public, from the Filipino public. If you want to instill na confidence in the Filipino people that we can go through with this problem together, then you have to show to the public, to the Filipino public, that you can do it, that you can manage it, diba? And not allow the same thing to happen over and over and over again.
Parang in perpetuity na eh. There has to be a limit to it. Yes. There has to be a limit. Exactly. At least man lang in katulad ng ginagawa ng China in verbiage that they will declare that the Philippines is just a province of their nation, di ba? That thing doesn't have any meaning. No, it doesn't mean. So yung at least man lang magbigay ka mag-convey ka ng ganung message na hindi, ganito na po ang ginagawa namin. Nag-hire kami ng mga militia from all these countries na participating at manggugulo rin kami dyan sa... Magyarig ka naman. Magpakita ka naman ng konting itlog, no? No operational matters will be discussed in this press con. Tumawag ka pa. Magpa-press con ka pa. Wag! Nagsasayang ka ng oras eh. Ang kulit mo eh. Ay, nako. Nakakayamot talaga. Umattend ka pa. Umattend ka pa doon sa bahay ni oppressor. Nagpa-press con ka pa na wala ka naman palang sasabihin. Nanginginig ka habang nagpa-press con ka. Ha? Question and answer, nanginginig ka. Wala akong sasabihin. Wala kami ano. Ano ba yan? Ano ba yan? Talagang nakakadiri kayo. Dapat ang ano rito, we should learn from the experiences of Vietnam, Cambodia. Ayan nga eh. Kung ano yung ginagawa nila. Kasi bakit sa mga bansang ito hindi umuubra ang China? Tingnan mo bro. Bibigyan kita ng magandang analogy na. Bibigyan kita ng analogy na. Bro, ang beast colony. Yan po ay ang 9-dash line. Pagka po yan, sinugod ng wasp, punong-puno ko yan. Million bees po yan na 9-dash line na yan. Dahil ang dami nila talaga eh. Meron na silang kampo dun eh. Meron na silang landing strip. Talagang todo. Todo na nga. Todo. Taon-taon. Ganun na po yan. Hindi lang weeks yan. No? Taon-taon. Nandun na sila. Pagka yan sinugod ng wasp, grabe po ang mamamatay dyan. Na mga bees, yung mga bees, pagka pinotakti sila. Oo. Yung wasp po kasi talagang number one enemy ng mga bees yan. Talagang kakonti-konti lang. But for every wasp, they will kill hundreds of bees. Pagka nanggulo lang ang Malaysia, Vietnam, Philippines, at saka may ayanig yan. Hindi nila alam pa paano sasanggain doon sa Malaysia, sasanggain dito sa bandang southwest, dito sa Pilipinas, sa east. Ang gulo niyan eh, no? Ang nakikita ko na pinagkaiba natin doon sa mga kagaya ng Vietnam, no? We cannot even participate if we're announcing like this, if we're attending all this bullshit, bro. Pero sila kasi, Brad, nagkakaisa sila. Exactly. That's what, ba't hindi tayo makiisa sa kanila? Tayo kasi, dito sa ating bansa, meron tayong mga anay na sumisira. Yung mga alay-alay na ganyan. Mga anay na sumisira sa ating bansa. No? Yung mga nagbibigay ng mga pakicheck ko ang audio. Pakicheck ko ang audio sa TikTok. According to Miss Marisol Alivio Amura, good morning, and thank you for checking ang ating audio dyan sa TikTok. Yung mga ganyang in the meantime, bro, it's not a short-term suffering for us, no? Kaya nga. Talagang apektado ang ekonomiya ng bansa. Mga mangingisda, no, pamilya-pamilya yan, libo-libong pamilya yan. Ilang probinsya. Di ba nga nung nakarang bandang Agosto, buong West Coast ng Philippines is paralyzed because of that. No, actually buong bansa ang affected kasi noong July, may news na lumabas ng Bureau of Fisheries na yung huli ng mga mangingisda natin bumaba ng 70%. Bumagsak ng 70%. 70% ang nawala. Saan napunta yun? Ito ang tanong. Nasa oppressor, siyempre.
O, tapos ibinebenta ulit sa atin. Siyempre, yung mga binibili niyong galunggong, Oy, sa palengke, i-boycott galing po niyo ng yan. China. I-boycott Galing po niyo ng yan. China I-boycott niyo. Diba? I-boycott niyo po yan. Oh. Tatandaan niyo po yung na-boycott yata si Enrile, no? Tatandaan niya, ha? Na-boycott siya. Ganon din po ang pwedeng pa-effect natin yan. No? Basta pagka nakita niyo pong label merong China, boycott niyo. Oh. Kasi pagka hindi po maganda ang ginagawa para sa bansa, talagang galit na galit po ang mga military dyan. Galit na galit po. Kasi kawawa yung mga Philippine Navy natin tsaka mga Coast Guard natin na nandun sila, no, nagbubuwis sa kanilang buhay, malayo sa kanilang pamilya. Security level pa lang po yun, ha? Oo. Yung kung bakit sila nandun, mas lalo pa pong mas magaspang ang inaabot ng mga yon. Kaya nga. Ito po, nagpunta doon dahil alam na nilang i-action nila. Yung mga mangingisda, pagpunta doon, hindi nila alam, biglang, nandyan na pala si oppressor. Kaya nga. Tutulak-tulak sila, bobombahin sila ng water cannon. Talagang... Lalo yung mga nasa BRP Sierra Madre. Ay, yung mga ganyan. Pero nasa gitna ka ng karagatan, nilalakaran mo, hindi man, mas malaki pa nga itong bahay. Yun nga sinasabi ko doon sa yung pagkahinaharap po, ginugutom ng oppressor yung mga taong nandun. Mawawala po ang supply nila. Ang tubig na malinis, pinaka-basic. Tubig na malinis, wala po doon. Ha? Wala pong mga, kung sinisipon-sipon ka man lang. Hindi pa natin na rito pag kami mga bagyo. Kasama na. Nasa gitna ka ng daanan mismo ng bagyo. Hindi mo sasabihin doble dahil talagang magnified po talaga. Ewan ko how many times over yung paghihirap ng mga taong nandun. Yun po alam po nila ang isinusugal nila. Yung pong mga nangingisda po yun yung pangkabuhayan. Pangkabuhayan po yun, hindi yung para makipag-combat. Tapos bigla kang harapin ng ganyan. Ibang level po magkaibang level yung naiintindihan mo kung bakit ka nandun. Tapos iba yung nagpunta ka doon para kumita lang. Kaya yung parallelism yan with the OFW, daman-dama ko yung nagpunta ka na doon tapos aabusuhin ka pa nung bossing mo. Ay, nako. Ay, sir, mas malupit pa po yan dahil yan talagang walang kontrata kang pinasok. Yun, anticipated mo na rin siguro, sana mabait yung bossing ko. Sana, yan po hindi mo man alam, bigla na lang bobombahin ka ng water can. Pagbabawalan ka ng isda. Pagbabawalan ka ng kabuhayan mo. Ano? Correct. Klase yan. Brad, good morning daw, sabi ni Brother Edwin Corpo. Ay, naku, sir, dancer yan. Dancer yan. Dancer, tsaka umahabol ng kagawa dito. Ay, naku, good luck, Sir Edwin. Praying for you, Brad. No? At sa mga kaibigan natin dyan ng umahabol ng kagawad at kapitan. Yan ang walang paltos na pagka nakita mo, nakangiti. Good morning natin kay Cap Joel. Good Kapitan morning, Joel Kapolpon. Good morning, Brad. Joka. Good morning, Brad. Good morning sa iyong partido. Yes. Ilan bang kompleto ba? Kompleto ang Kompleto ha. Talagang good morning. Good At morning si good luck Brother sa inyo. Odi Ramos. Good morning kay Brother Good Odi. morning, Mr. Odi. Good morning din kay Brother Odi. No? Naway mapagtagumpayan mo rin ang iyong pinaglalaban. Ayan! Mabot din ang kagawad si Brother Odi. Okay. Yung mga mga kasangka natin na masisipag at talagang mayroong pusong maglingkod. Lumalaban yan. Good morning. Good morning, Odi. Uy, ang bilis ng oras, Brad. Maki mo, nasa dulo na tayo. Humapdi yung chan ko dito kay Chodoro. Relax lang, Brad. Nakakabuisit talaga. Ika nga nila, malayo-layo pa yung finals. Kaya tignan natin, baka may pag-asa pa. Ganyan, bagito ang iyong alam mo yung mga sutil, sutil. Alam mo na yung ibig ang tinutukoy ko, yung mga sutil na ganyan. Mga iba,
bibigyan ka pa ng terminologies na USAID. Kasi magaling na sila sa pagiging sutul nila. No? Itong China, bagito. Kaya ganyan ang umasal. Bagito, halata mo nag-flexing his muscle. Di ba? Oo. Yung mga ganyan. Napaka-primitibo ng pamamaraan. Yung mga primitibo. No, kasi ano yun kumbaga ang taong hindi nag-iisip, no, idadaan ka sa takot. Imbis na kukunin yung sa loobin mo, kukunin ka, gagawin kang kakampi, dadaanin ka sa, sige, kaya mo ako, sisindakin mo, papakitaan ng baril, bubulunta ka ng punyal, ikaw kaya kitang patayin, kaya kong gawin sa'yo yan. O, di ba? O, intimidation factor ang gagamitin. Yes. Kasi nga, kulang dito. Ayun. Tandaan po natin yung gumagamit ng dahas kulang po sa pag-iisip. Ingat-ingat po kayo dahil talaga may mental deficiency yan. Ngayon, ako Brad, kung pagpipiliin mo naman ako kay Gibo na taga-Tarlac natin, over kay Pidots, kay Gibo na ako, at least kahit paano siya, may ginagawa para labanan ang pangharas. Hindi yung isa na gaslighter. Ano lang yun tubig lang yun hindi pa nyo ibigay. Binibigyan ka naman ng isla, basta ka lang tubig. Hindi ka binibigyan ng isla, bumibili ka ng isla. Nadali mo. Bibilihan mo ng mahal. Nandito dapat sa atin, bibilihan mo pa sa kanila. Ewan ko na lang. Nakakayamot, ito dapat. Ito sa'yo. At ito pa. At tanggapin mo to. Diba? Ganyan. Kakayamot, bro. Oo. Ano ba yung mga preskon? Ay, pero obfuscation. Nakaw. May bad news. Anong bad news? Iparating lang natin sa mga kasangga natin. Kaya lalong-lalo ipabatid natin sa mga apektado. Si Tita Carmen Rodriguez, yung nanay ni Ferds at saka ni Councilor Vlad, namatay na. That is so sad. That is so sad. Po ni Tita Carmen Rodriguez, kila Councilor Vlad, kila Luella Ilaga, kila Louie, kay Ferds, kila Arnold, please accept our sincere condolences, para we will be praying for Tita Carmen for her eternal repose. Mag-offer po kami ng prayers para sa kanya. Para po sa kabatiran ng mga kasangga natin, yun po yung nanay ni Councilor Vlad Rodriguez, si Tita Carmen Rodriguez. So she just passed away. Love and hugs to the family, friends, konting haplos ng likod natin sa bawat isa, konting pakikiramay. At napakalungkot na balita naman yung Kuya Dons. Tayo nakikidalamhati at one of these days pupunta tayo dadalo. Sige, dumaan tayo doon. Dadalo tayo. Nakakalungkot na ending naman ng ating dahil ngayon ko lang nabasa yung messages parang bago-bago lang nangyari. Kaya condolence na lang po ulit sa pamilya Rodriguez. Yes. Condolence po. O paano Brad, tayo magpaalam na sa ating mga kasangga? Oo. Una ka na Brad. Sige. Yun nga po, maging mapanuri tayo, meron naman tayong mga kanya-kanyang experiences o pinagdaanan na maging mapanuri tayo dito sa mga ginagawang gaslighting, yung mga ganyan na hindi po mabuti yan para sa atin. Pakaingat-ingatan natin yung mga sinasabi natin, yung mga, kuminsan kasi yung mga ganyang pananalita, especially doon sa context na sinasabi na ginawa naming example ni Kuya Dom, medyo masyadong tungkol sa nation na natin,
political, national, yung gano'n. Pero within our own, in our own families, in our own relationships, nangyayari po yan. And it's so blatant na nagiging normal na po, no? Tayo po ang apektado doon personally, kaya pakaingat-ingatan lang po natin. So, with that in mind, sana talagang maging magandang araw ninyo. Bukas ay linggo, mag-relax kayo. And have a good morning, have a good day, have a good Sunday too. At para po sa ating mga TikTok viewers, magandang umaga at maraming salamat po sa lahat ng mga sumali sa amin ngayong umaga at lalong-lalo na kay Brother Peterson, kay Brother Sunny na talagang nagbigay na kanyang mga pahayag sa ating comment section. At ito po, no, ito pong naging topic natin ngayong umagang ito, patungkol po sa gaslighting. Parang po maging tayo, magkaroon tayo ng realization sa mga nakikita natin sa ating paligid, sa personal life natin, no, sa mga relationship na pinangangalagaan natin with our family, with our loved ones, with our friends, and co-workers. Maging mapanuri tayo kung ano ba yung mga na-experience natin. If you are a victim of gaslighting, no? Hindi naman masama yung magsalita ka na. You have to stand up and stand up against the very person who is gaslighting you. No? Iparating mo sa kanya na alam mo na ikaw ay ginagaslight niya. No? You have to say no. You have to say no. That's right. No, dahil yung pananahimik mo is tantamount to saying na it's okay, it's all right, na sige, gaslight mo ako. Kawawa ka naman, di ba? Yung mental health apektado. At huwag mo nang hintayin pa yung punto na magsi-self-doubt ka na at sasabihin mo sarili mo na ikaw lahat ang may kasalanan. Baka yung pagpatay kay Jose Rizal, akuhin mo na yan. No? Huwag naman. At sa nangyayari sa ating politika, maging mapanuri din tayo. Huwag naman tayo yung hook, line, and sinker. No, sinabi lang ng troll sa TikTok na ganyan, maniniwala na agad tayo. No? Hindi po lahat ng mga sinasabi sa internet may katotohanan. Po tayo, mag-verify tayo, mag-fact check po tayo. Fact check. Yan po yung unang-unang kalaban po ng troll yung fact checking. Kasi sila po yung nagdahahatid ng misinformation and disinformation. Sila po yung nagga-gaslight doon sa mga taong dapat na paniwalaan natin. Ginagaslight po nila na sa ganun ay tumigil na sa mabuting gawain. No? Kagaya po nung nangyari kay BP Lenny, ginaslight po siya ng ginaslight. Unfortunately, hindi nila kinaya na paurugin siya. No? Kasi sigurado siya sa kanyang sarili, sigurado siya sa kanyang mga ginagawa. Ganun din po tayo. Basta gumagawa ka ng mabuti at merong tumitira sa'yo, tumitindig ka at may tumitira sa'yo, no? Paano ka lang, manindigan ka lang. Tama. Wag mong i-second guess yung sarili mo. Huwag mong pagdudahan yung mga ginagawa mong paulihan. So long as you're doing good to other people, so long as you're helping other people, continue doing what you're doing. No? So long as it's good, no? Huwag kang magpapapekto. Ganon din po sa mga frontliners natin na nasa West Philippine Sea. Ito po, para sa inyo, no? Standing ovation po ang para sa inyo ng mga frontliners. Kung meron mga nag-gaslight sa inyo, huwag nyo nang hindi naman sa huwag nyo patulan. Patulan nyo, kasuhan ninyo. Mga traidor yan ng bansa. Nagalit pa si Kuya Pagka ikaw, isang Pilipino, bibigyan mo ng justification, yung kawalang hiyaan ng isang banyaga, isang dayuhan, na naglalayong nakawi ang teritoryo mo at kakampihan mo pa siya, isa kang taksi, isa kang traidor. At alam naman natin ng panahon ng Hapon kung paano
pinaparusahan yung mga makapili. No, ginagapos po yan sa 4 na kalabaw. At pinagpaparti-parti na, bahala na. Mama Mariano kayo yan. Naku po, kaya mag-iingat po kayo. No? Mag-iingat po kayo sa mga ginagawa ninyo kasi may consequence po yan. May consequence yan. Kung di po kayo titigil sa ginagawa ninyo, pananagutan nyo na rin yan. Kaya tigil-tigilan nyo. No? Panawagan din po sa ating mga kapwa Pilipino, let's be united pagdating po sa issue ng West Philippine Sea. Wala pong dalawang side of the coin yan. Iisa lang po yan. At yung side na yun ay yung side ng Pilipinas. Atin po yan na kinakamkam, gustong agawin. No? Huwag nyo na pong bigyan ng justification yung kawalangyang ginagawa ng China. Okay? So, yan po. Yan lang po na ang ating programa ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumali, nakinig, nag-comment. At magkita-kita po ulit tayo. Unfortunately, this coming week, wala po tayo ng undas. At wala rin po ako ng susunod na Sabado. Pero po tayo mga ipapanood ng mga piling-piling mga replays na pwede po yung panoorin. Hindi, baka mag-ano tayo yung sa susunod na Sabado, Kuya Dom. Baka mag-ano tayo, baka mag-tape tayo. Mag-tape ano ko sa'yo kung mabibigyan ng oras ng ating mga ibang kasama. Kung meron tayong mga recorded, yes, pwede natin recorded version. Baka magkaroon tayo ng recording. Yun po. No? Sige po, maraming salamat po mga kasanda. And God bless po sa kanila. Good morning. Good morning. Good morning. Galing. Ako ang iyong kasamang kaibigan sa ating kapamamayan. Hanggang sa tayo, hanggang sa tayo, hanggang kapi, hanggang sa tayo, hanggang kapi. Hanggang sa sama-sama nating harapin. Ibayan ang iyong loob, mayroon kang kaibigan, hanggang dumamay sa'yo. Sa pagtutulungan mo, pag-ibigayan, tatapon-takit ay kalampasan. Magkasama, magkatabi, sa hamon ng buhay, di ba magkatiro? Ako ang iyong kasamang kaibigan sa ating kapamamayan. Magkasama, magkatabi, naman ang buhay at ang mawalito. Tayo ay magkasamang kaibigan sa ating magtatamayan. Magkasama tayo, kakapig. Bawat araw sa ating buhay, laging may pagsubok na dumarating. Diyos ang patnubay natin. Lahat ng hirap ngayon, nararanasan ay pansamantala. Pag-asa ay darating, mag-inig-nig, sisikat na ang liwanag sa dilim. Magkasama, magkatabi, sa hamon ng buhay, di ba magkatiro? Ako ang iyong kasamang kaibigan sa ating kapamamayan. Magkasama, magkatabi, naman ng buhay at ang mawalito.
nasaktan